Good evening no Luzon, Visayas and Mindanao sa atong mga solid subscribers no. And happy New Year mga kaibigan no. So karon gabi na no ato na ning ihatag ang atuang monthly Dikit Angle Guide or Swertres Angle Guide month of January no mga kaibigan no. So pasensya kayo mga kaibigan no, karon ta nakahatag sa atuang monthly Dikit Angle Guide no tungod kay di pa sad ko dugay nabot gikan sa probinsya mga kaibigan no, atong gi-celebrate ang atoang New Year no uban ang atong mga pamilya mga kaibigan. Okay, so karon no muna ni ang atoang monthly no Dikit Angle Guide sa mga nangayo no, sa mga nag-chat sa atoang channel no, sa mga nag-message mo ni ang atoang monthly month of January ha. Again, walay nausab sa ato ang procedure sa ni paggamit kining maong guide nato mga kaibigan ha. Same gihapon kano sa pwede mo sulod og usaon pagkuha sa ato ang mga possible combinations mga kaibigan. Okay? So again, usa tang mo sulani nga guide mga kaibigan dapat na nakay pairing number no using sa atuang gihatag na tutorial mga kaibigan no, kining usaon pagbuhat sa pairing no, usa ta mosulod dapat na natay pairing para di ka maglibog asa kadapit mosulod mga kaibigan no. So again, same gyapon ang atong procedure no, walay na usab mga kaibigan no. So sa gato mga baguhay lang sa atuang channel, please lantawan yung atong previous uploaded na video no sa atuang monthly angle guide para makuha ninyo mga kaibigan no usaon ni paggamit mga kaibigan. Okay, so ang atuan ning resulta ganina sa 2 PM no is 835 followed by 5 PM na 359 and then 593 no. So sa mga old na mga subscriber nato na mga nakita na kabalo na sa ato ang tutorial no, ato ang formula no. So nagamit mo sa ato ang formula kining ato ang kining TBT guide mga kaibigan no, kining gitawag na previous result plus TBT guide mga kaibigan no. So previous result plus TBT guide no, simple ra kay ni mga kaibigan na ato ang TBT guide mga kaibigan no. Like for example no, atong kaog guide ang kining maong 5 PM gamito na to atong every draw angle guide or bisan gani lang gani sa kining pagkuha sa pairing mga kaibigan no. So atong try ang 9 PM 359 sa 9 PM no, 359 plus TBT guide no, previous result plus TBT guide. So atong TBT guide is karon is 3 and 4 na nakay pairing number mga kaibigan 9 na naka 93 53 and 33 sa 9 PM draw mga kaibigan no. Ang result na sa 9 PM is 593 no. Sa mga nigamit tong guide, again congratulations. And sa ato ang usag hapon na guide no, nagaputay tutorial ani mga kaibigan kining every draw angle guide no. Okay, so again ato ya po example si 359. Okay, 359 continue mga kaibigan 0 1 and 2. So dira pa lang daan mga kaibigan na kay makita no sa ikatulo nimo na combinations kining 3 and 5 mga kaibigan. Di na to ni ilapos to, diha na nakay makita kining 3 and 5 no. So na nakay pairing da no, ang 9 PM is 593 9 PM karon mga kaibigan no. So yung inana no,
kanindot ang atong gihatag na mga tutorial guide no kaibigan no ka smart class. Okay? So pwede nimo ning gamiton and pwede po nimong gamiton ang atong previous result plus TBT guide mga kaibigan no. And then so din ka sa tuwang monthly dikit annual guide dito na ka mag-eliminate ng combinations mga kaibigan. Okay? So again, congratulations sa ating angle guide and hopefully mga kaibigan no, kamo na mo gamit ani nga tuwang guide mga kaibigan and ay sad nyo kalimtiha nga tuwang TBT guide mga kaibigan no, 3 o 4 ta karon no, si 3 wagid nawala sa tulo ka draws mga kaibigan no, or bisa na lang ang di nyo kalimtan kini atong previous result plus TBT guide no, imo na kwentahon kining 2 PM hangtod sa 9 PM no, pasok kay atong formula mga kaibigan. Again sa mga baguhay lang no, natay tutorial no ug kano sa nagsugod sa atong mga guides mga kaibigan para dili mo malibog o dili sad mo makaingon na mag compute lang ta o maghatag lang ta tungod kay nanay result mga kaibigan no. So pakikaykay lang sa umang video din mga kaibigan para sa namoy basihan mga kaibigan. Again naghatag ko trio guides para at least makahatag ninyo makatabang ninyo mga kaibigan labi na sa katong mahilig mo tayo mga 3D game mga kaibigan.